Samantala, pinabulaanan po ng pamahalaang lungsod po ng San Fernando, La Union ang kumakalat po na post online na hindi umano nagkaloob o nagpahiram po ng ambulansya ang City Health Office sa isang dialysis patient. Ayon po sa opisyal na pahayag po ng city government, agad silang nagsagawa ng masusing investigasyon matapos lumabas ang naturang post. Batay po sa beripikadong record at opisyal na laga, lumitaw na ang pasyente ay ilang ulit na nabigyan ng ambulance at medical assistance ng CHO sa panahong binanggit ang reklamo. Dahil dito, itinuring na hindi tama ang mga pahayag na walang naibigay na tulong ang tanggapan. Nininaw rin ng lokal na pamahalaan na ang serbisyo ng ambulansya ay hindi at kailanman ikinukondisyon sa anumang bayad. Maring itong itinanggi ang mga paratang na ang pagbibigay ng tulong ay nakadepende sa kakayahang magbayad ng pasyente. Ipinaliwanag pa na ang mga sitwasyong inakalang pagtanggi ay dulot ng lehitimong operational constraints gaya ng sabay-sabay na emergency response at mga out-of-city referrals. Sa mga ganitong pagkakataon, sinusunod umano ang wastong koordinasyon at protocols upang matiyak ang tuloy-tuloy na pangangalaga sa pasyente. Bagamat nagpahayag ng pakikiramay ang pamahalaang lungsod sa pamilyang sangkot, binigyang diin din nito ang integridad ng mga public health workers na kumilos alinsunod sa umiiral na mga alituntunin. Kasabay nito, nanawagan naman ng LGU sa publiko na maging mapanuri at tiyaking beripikado mga impormasyon bago ito ibahagi upang maiwasan ang pagkalat ng mga maling pahayag online. IFM News. IFM News. IFM.